Di ano man nariri ka man na maapon, nagsirikahan ko na ako laang hindi ko kaon. Kahit anong tigala nagpagrutan ako, na iba naman ang iyong posisyon. Alam ka saman ang iyong kabulan, bakit ako kahit kita ang buhaing pakulang. Bisan po't kasama itong akong tukhan, kakalaw ko na lang kayo maramdaman. Pinupot bahay mo dahil kung saan ka bumayang, akong mahapyong isang pangkuli ay lang. Kung nagkuli dahil ka ang manis nila, ayaw bisan dahil ay lang. Kung ayaw ka na, ayaw hingalim, di at makakalibay natin sa ruwan ka. Magpagsayaw ng nakaakot, kung tugtugin sa kabutan. Dili ko na doon, ikaw makukulingan. Isang masakit, init akong lughan. Bibirin ko may karoon lang muhat. Unang ko na naging maglalakpan. Dili ko na ako hinalimutan. Pagpanalit ko maligkara ako. Ang nabang ikaw karawanan. Kung napapatian ko ang lugar ng kuratsa, nasunod na tayo kahapon hula-hula. At ikaw kabaysay at pamigura, nagsasayaw kita katuhan. Masayaw ng kuratsa akong nakilala, mahusay ka daraga, singsingan mistisa. Maraming pagsayaw iyan at naman nervas, tigat dinig ka sa ang sayaw nga kurat sa dilim na nagdaan, alimuhan pa lang sa matihan na mataan. Matatanaw pa sundi, gulgulo at kurat sa karsyon. Maraming antaray at pansayaw nga kurat sa laminado maupay, gulgulo at banda. Sa ibang kabaris, mahusay na narana ka, maupay lang ang kurat sa ito naton kapitana dito barangay Pakayawan, Kapitana Emerita Banda. Damo mga salamat sa iyong pagsaya.